Marami nagsasabi na ano, walang difference yung 95 tsaka 97 tsaka 93 octane. Nagsasayang lang daw ng pera. I highly disagree with that. Kasi sa opinion ko, mas smooth ang ride ko kapag ka ano, nasa 97 octane ako. Mas mabilis yung ano ko, yung parang hindi mabilis sa takbo, mas nagagasto ng maayos. Sa ano kasi pagka 93 octane or 95 octane, feel ko parang hindi well maintained yung motor ko. Hindi siya smooth yung makina pagka ano siya, pag ginagas mo. Pag sa ano 97 octane, marlong boom boom, ganito na yung parang suabe. Sa ano, sa 95 tsaka 93 octane, malutong yung tunog. Boom boom boom, ganun lang. Marinig mo yung parang yung titik ng ano ng makinang. Pero sa ano, smooth siya. Sabi nga ng kaibigan ko, nung nagtatanong pa ako about gas, sabi niya 97 octane daw, yan matataas din, mabilis mag-combust daw yung mga yan. So mas mabilis combustion, it means mas magastos na, kasi agad mauubos yung gas mo. Pero nakamotor ako, magkano lang naman yung ano, sabihin na natin ang pag-gas tayo ng 5 litro, kaya 3 litro, 10 piso lang yun. Ilang, ang laki ng difference sa ano, diba? Hindi naman pa kotse na kailangan mong tipirin. Ito, traffic na naman.
Ayoko sa ano. Nakahulin tubig. Naduduling ako. Nakakahulin tubig. Nakahulin baka. Para ako na-hypnotize.